Susunod na. Ngayon, para mga araw pa ng vlog, para mga video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share ng video. Pakipindot na po tayo sa iba. Shoutout po lang Lolo Roger! Nagbibideo pa tayo. Ay, pala tayo nag-video eh. Sige, shoutout. Ganda ng tubig. Paglaruan. Sige, shoutout. Di natin alam kung madilim. Madilim yata dito tayo. Shout out, share it, tingin ko natin ating video. Yan. Ito. Wala na ating camera ay nababasa na. Kung nababasa ang ating camera, oh my shit! Sorry. Ayaw ngayon nandito. Ay, wag tayo. Baka makuryente. At sila ate, sino naman service nyo dyan? Shout out na lang sa inyo. Shout out. At si kuya nag-jeep. Shout out dyan. Ayun na sila ate. Si ate. Ngayon, dito mo tayo dito sa may bakal kasi higit na tayo. Lutan tayo. Hindi pa naman basta ating dami. Hello po, shout out po. Si kuya nagpa-shout out. Shout out na sa inyo. Pinagagago natin. Ito ang iikot natin ating kamera. Yan, may dami pala nag-ano dito. Nagsasakyan, madami pala yun na yung motor. At dito yan. Meron niya. Kasi minsan traffic dito. Shout out kay kuya. Shout out. May shout out na sa inyo. Shout out kay kuya. Nandun. Ito si ate. Shout out na rin. Dito nakaban. Shout out. Mega shout out sa manonood sa ating video. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share ating video. Pakibot sa iba. Shout out pala kay isang lolo ko, kay Lolo Roger. Ayan na mga motor na dumadaan. Tara dito tayo. Ano na nangyari? Tara, dito muna tayo. Tara, sawage! Aray! Sawage! Is tayo dito. Uy! Sinalas ko. Pinagagawa ko. Sinalas ay lumulutan. Shout out kay Kuya at kay Ate Oaks. Yeah. Sinalas ko. Mati ka na! Mama! Uy! Anong mangyayari sa atin? Ang namaking ka. Tara, takbo tayo ng konti. Yan, huli natin. Yan na si Kuya Truck, drive. Ooh! Galing mo naman kuya, drive. Yan. Ayun, ano ba to? San Miguel. Shout out pala sa kanya. Kaya dami mga motor si Kuya tsaka si ate. Yan, mega shout out si kuya. Mega shout out na rin kay kuya. Ay, may mga buhangit palang bumaksak sa kanila. Yan. Mega shout out lang Sharon. At yung yung bumbero ba to? Bumbero, di ko alam kung bumbero o pulis ba to? O ambulansya. Si kuya, shout out sa'yo kuya. Shout out. Si ate nandun na. Shout out rin sa kanya. Yan, dito naman tayo. Shout out rin kay kuya at may mahiwag
out sa iyo, kuya. Shout out. Oh, munti ka na yata kayo mabangga. Apa, shout out po. Apa, shout out po. Shout out na lang. Sila ate, nandun sila. Shout out na lang ka. Yun ang shout out sa mga ibang mga tao. Nagpapa-shout out sa akin. At ngayon may hina ng ulan din sa iba talaga. Makakaligo. Shout out. Charot. At si kuya shout out pala sa kanya. At sinigaw natin siya kanina. Sana dapat malakas ko yung ulan eh. Pwede tayo sa gilid. Pinakagilid. Eh, shout out. Sa pinalabad dyan. Hello. Ay, ito ba? Ito. Kuya. Hello po. Shout out po. Shout out po. Sila kuya nandun na. Shout out daw sa kanya. Shout out. Shout. Ang aking aso kung ano pinagagawa. Ay, si kuya. Shout out kuya. Shout out po. Thank you po. Shout out po. Thank you po. Shout out kuya tsaka kay ate. Sana siya mag-talk dito. Kaso nga lang ay wala nang ulan. Dito tayo makakaligo. Ay si kuya. Shout out po. Shout out po. Shout out kay kuya. Ay shout out talag. Shout out sa inyo kuya. Ha? Soft drinks. At wait lang. Tatawid ba tayo? Wait lang. At wala tayo tumawid. Tatawid ba tayo? Hindi. Hindi ko lang alam ah. Hindi ko lang sure. Hindi ko lang alam. At ngayon pinapabili tayo ni Papa ng soft drinks. Sa isang baha ng tubig at mailalim. At ewan ko. Kala ko ba? Kaya yan ako malalim kasi. Tara. Pupunta tayo ni Papa. Pabili. Hindi ko lang alam kung may bako-bako ba to. Mamalis. Gasyo tayo. Yan. Let's go. Out. Pabili po. Isa pang soft drinks. Mountain Dew po. Mega siya. Ay, maliit po. 18 pesos. Ako yan. 18 pesos. Plastic ko? Ako. Set up po pala. Vlog ka? Apa. Anong pangalan mo? Gingging Cervantes po. Ha? Gingging Cervantes po. Gingging? Cervantes po. Tapos pabili po ng istiko pa, 5 piso po. Saka? 5 piso pong istiko. Ang piso Ang magkano is... sa'yo? Oh, Tapos na? Dalawa lang yan. sige po. Sakto naka-plastic. Shout out na rin po pala. Shout out kay ate. At ang ating camera at magulo. Kasi, at ay magulo. 21, ayos. 21 pala. Aking sukli ay 79. Wala ano. 60, 70. Thank you. Sige po. Thank you rin po. Shoutout na rin po. Sige po. Shoutout kay ate Jarrett. Tayo ay magbabay na siguro. Hindi ko lang alam at tayo. Ay, ang aking aso ay nag-ibig kanina pa. Uy, dogi-dogi. Bukong ganyan eh. Masisisa ka. Pero na, let's go. Wala masyadong ulan. Aray. Aking stick o na torsikon. Tara, mega siya.
Ayoko. Woo! Let's check out. Woo! Ayun na, yung init na. Ay, wala pa pala. Dito tuloy. Yun. Ay, tayo ay parang di ko na alam. May pagmamos na sa ating sarili. Kaya yan yung ating nakaban na diniliver ko matagal ng 13 months at di pa dumarating. At ito na ang ating pirating van. Yun, sila ate.